Fresh balimbing. Yan. So mag-harvest na tayo. Ano? Dito tayo ngayon sa puno. Tingnan yung inaakyatan ko, guys. Napakahabog. Kunting ingat lang. So mga bata, eksperto lang po yung may gumagawa nito. So, ayan guys, nandito po tayo ngayon sa star fruit or tawagin sa Bisaya sa amin guys. Ito po ay balimbing. So, Tagalog, hindi ko alam kung ano yung name nito sa Tagalog, no? So, ngayon is mag-harvest muna tayo. Aakyat tayo patungo dun sa itaas. No, kasi nga masarap to. So, lagyan ng asin. Pagkatapos natin mag-harvest, punta tayo dun sa farm. Is malapit lang po ito sa aming dragon fruit farm. Ayan. Kasi sayang naman malalanta po yung ibang bunga. Kakain tayo guys. Akyat muna tayo. Tara. Yan, ito po yung kanyang puno. Wow! Ito yung puno ng balimbing. Ang daming bunga. So tara. Aakyat muna tayo. Guys, ito na po. Yan, ang daming bunga. Yan po yung mga balimbing. Tawagin sa amin. Yan o. Dito, meron dito. Yan. Wow. Fresh na fresh. Balimbing. Yan. So mag-harvest na tayo. Ano? Dito tayo ngayon sa puno. Tingnan yung inaakyatan ko guys. Napakahabog. Kunting ingat lang. So mga bata, eksperto lang po yung may gumagawa nito. Pag-akyat. Hindi nyo alam no, kung paano ko inaakyat to. Kasi malaki po ako. Tapos easy ko lang na akyat tong puno ng balimbing. Tingnan nyo Wow, ang daming bunga. Ang layo ng inakyatan ko. Tingnan nyo. Ang habog. Napakahabog. So ibig sabihin yan ng napakahabog ay sa Bisaya. Napakalalim. O napakataas yung inaakyatan ko talaga. Tara, mag-harvest na tayo. So, yung pag-harvest natin, ganito ko na lang. Ayan. Napakahangin pa. No? Dito ko ilagay yung na-harvest ko. Yun o. Wow. Ingat lang. Kunting ingat lang guys. Kasi nga, madulas po yung puno, you know? Wow. Hindi po ako nakadala ng plastic. Yan. So yung ginagamit ko na lang yung ang dami pang zoom. Wow. Yan. Kunti lang kasi ako lang naman yung kumakain ito. Yan. Wow. Here's from the farm po talaga, no? Galing ko po talaga sa farm. Ang dami pa. Hindi ko na kaya yung iba. Kasi, malayo na po. At saka doon, ang dami. Marami pa doon, Ang dami pang bunga. Yan. Yun. Ayan. Wow. So, mag-try tayo ng isa. Kakain tayo ng isa. Yan. Ito. Wow, fish. Kailangan po talaga may asin. Kasi medyo maasim. Napaka-asim niya. Grabe.
So need talaga ng asin. Tara, baba na tayo. Doon na lang tayo sa farm, mag-continue, kakain ito. Kasi lagyan ko ng asin, tusok natin ng asin. Makarat. Karat sa tutunulan. Tara. Ito na po yung na-harvest ko. Yan. Ang daming langgam. Kasi nga, fresh na fresh from the farm po talaga yan. Tara, baba na tayo. Hindi ko na lang po ipakita kung paano ako bumababa kasi nga napakahirap. Ayan, so stay put po kayo dyan. Let's go! So ayan, sa wakas no, nakababa rin tayo. Napaka taas ng puno. So tara, punta na po tayo doon sa farm. Ayan, ito na po yung na-harvest ko guys. Mga balimbing or star fruit. Ayan. So yan guys, nandito na po tayo ngayon sa dragon fruit farm. So ito na po yung na-harvest kong star fruit or balimbing. Yan, meron ako ditong plato. Yan, I'm excited po. Napaka-presko pa. Yan, wow. Balimbing. Yan. Yeah. So ngayon, meron tayo ditong sili. Sili. Itong dahon. Lagyan natin ng asin. Kasi masarap po talaga may asin. Yan o. Yan. Yan. Let's start na. Mag-pray muna tayo guys. Yan, so samahan niyo po ako. Fresh from the farm, fresh pick and eat. Let's eat and pick and eat. Ito yung unahin ko. Nahugasan na po ko na po ito. Yan. Yung taste niya makaasim, napaka-maasim. Siguro isa lang yung maubos ko nito. Kasi nga, pagkaasim. Balimbing. Karat doon lang. Ang asin. Pagkaasim din, siguro isa lang yung maiubos ko nito. Masarap. Pero yung asim talaga niya lumabalabas po talaga. Pero may mga ganitong klase na balimbing or star fruit na matamis. Asin.
tunlan. Promise. Ayoko na. Ano? Yun guys, so maraming salamat po sa panood. Keep safe always po, and God bless. For more videos, please subscribe. All about Dragon Fruit na sa playlist ko po. Yan, maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Yan, don't forget to subscribe sa mga baguhan dyan and follow me on Facebook page. So yan, maraming salamat guys. Ingat po kayo palagi. Keep safe always, and God bless. Bye. Bye-bye. Ingat po. You know, hindi ko na kaya. Sa inyo na to. Oh. Pakarat na tunlan ko eh. Yun. Masakit sa lalamunan. Yan. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Maraming salamat.